Hello, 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 hello! Magandang araw at magandang buhay at panibagong vlog na naman si Bonsai Stang Lumpo. Samahan niyo ako guys, i-workshop natin itong Hibiscus Taiwan. Okay? Ang Hibiscus Taiwan, ang Hibiscus ay scientific ng gumamela. Isang uri ito ng gumamela. Ito ay pinakapit ko sa bato. Ang tagal niya na dito sa bato is 3 taon. So, ganito lang dati kaliit. Yan. Ganito kaliit dati yan nung nilagay ko dito. Ang ginawa ko, pinatubo ko muna sa isang 1.5. Pinatubo ko muna nung nagkaugat na. Nilagay ko dito. Okay? Binalutan ko siya ng plastic. Hindi pa kasi ako nagbablog noon. Kaya hindi ko na ipakita sa inyo. Okay, so ito na ngayon, bumaba na yung kanyang mga ugat. So nandito na. Binasag na niya yung kanyang paso. So, start natin. At mamaya, ituturo ko sa inyo kung paano magpalaki ng sanga ng isang hibiscus. Okay? Pakita muna natin yung kanyang kabuuan bago natin galawin. So, time na kasi ito para nakuha ko na yung taba na gusto ko mangyari sa mga sanga. So, time na para tayo ay magputol. Okay? Para maging tapered. So, isa yan sa nagpapaganda ng halaman natin, yung tapered. Mataba. Dito sa puno hanggang sa paliit ng paliit dito sa dulo. Yun ang tapered. Okay? So, ipapakita muna natin yung kanyang kabuuan. Para at ipakita din natin kung ano yung sikreto ng bakit mabilis tumaba ang puno ng hibiscus pag ganito ang gagawin natin. Okay? Pakita muna natin. Yan. Kung papansin nyo guys, kinakain ko siya talaga. Kinakain ko yung wire. Okay? Papansin nyo, namaga. Mamamaga ang kanyang mga puno. Yan. Baon na baon yan, guys. Yan, o. Bumaon. Papansin nyo, namaga siya. Paliit. Mas madaling magpataba ang puno ng hibiscus kung ipakain mo yung kanyang wire. Okay, isa yan sa sikreto ng may bonsai na hibiscus. Yan. So, namumulaklak na ito guys. Hindi pa panahon ng pagbubulaklak ng hibiscus para makita nyo sana. Okay? So, ayan guys, nakikita nyo na kung ano yung dapat gawin para madaling tumaba ang ating katawan ng hibiscus. Kailangan muna natin ipakain yung wire. Kailangan natin palubog. Okay? Para mamaga yung kanyang balat. Madaling tumaba. At magiging bukol-bukol, magiging tapered. So, yun ang sikreto ng hibiscus. Okay? So, start na natin yung pagputol, pag-cutback para umpisa na natin ang ating gawain habang maaga pa. Ayan. Okay.
tanggal ng wire. Magpuputol na tayo. Yung gusto nating putol na para tubuan. Magsanga. Okay? Guys, naputol na natin yung mga tanga. So, gusto natin gagawin is automatic, basic, halbuin. Okay? Para pag-i-wire natin, malinis. Ayan. So, ayan guys, nakalbo na natin. At sa time na ito naman yung ano natin, iwa-wire. Okay? Wire na tayo itong mga sanga na itinira natin. Okay? So, start natin mag-wire. So, kailangan natin ipatay ito guys dahil masyadong nakayuko dahil sa bigat ng ano nyo nun bigat ng sanga deform. Okay, so, kailangan natin itaas.
So ayun guys, natapos din nating i-wire o ayusan ang hibiscus na pinakapit natin sa bato. Buti pa ang bato. Pag pinakapit mo ang hibiscus o ang halaman, nandyan lang. Diba? Pero yung pag-ibig mo, ang kumapit sa iba. Nadamay pa pati pag-ibig mo. Ugutan lang muna natin, okay? So, para matanggal yung sakit ng loob, utulan mo. So, ganyan. Antayin lang natin na tumubo itong mga sanga. Yan. Papuntulo na ito. Ito yung magiging epic natin, okay? Antayin natin dito. Malamang, may tutubo pa dito. Papunta dito. Okay? Antayin lang natin. Basta't magantay lang. Yan, mga tutubuan pa to. Okay, katulad ng ganito. So, ito guys, primary pa lang ito. Okay? Ito yung mga primary niya. Pagdating dito, secondary na yan. Okay? Magsasanga pa yan. Magsasanga. Tubuan ng mga sanga. Hanggang sa mapuno. Yan. So, nakita nyo kung paano natin ginawa at saka ang pagpapakain ng wire dito sa kanyang katawan ay isa yan sa nakakatulong sa pagpapalaki ng sanga. Okay? So, maghihilom din yan, maghihilom. Parang yung sugat na idinulot sa'yo nung pumunta o kumapit ka sa iba. Maghihilom yan. So, ang bonsai related sa tao. Okay? Bakit related sa tao? Dahil isa siyang may buhay o living art. Okay? So, pakita muna natin para masilip nyo kung ano yung nangyari sa kanya or paano ang turma niya na ngayon dahil medyo malayo. Okay, papakita natin, ilalapit natin yung camera. Okay? So, camera, ilapit mo. So yun guys, nakita nyo na kung paano natin ginawa at nakagawa na naman tayo ng isang content. So ang halaman na ito ay isang hibiscus or gumamela. Okay? So ay pinakapit natin sa bato at nabuhay siya ng 3 taon na dito. So magantay pa tayo siguro ng 2 taon bago natin mabuo. Okay? Hanggang sa muli, maraming salamat. Sawa ko magtapos. Shout out ko muna si Ma'am Sikarable, Team Katuwang, Team Promote, Solid Vloggers, Team Magaganda, at Team Support. Isang pagpupugay para sa inyo. Maraming salamat. Bye-bye!